Hi guys, good evening. Okay, pasensya na kung patulog na ako. Nakalimutan ko kasing gumawa ng intro video for this topic, which is how to make your own baked sushi since napaka-trending niya ngayon. And ako, personally, I love Japanese foods, especially sushi, maki, sashimi, ramen. Yeah. So, nag-try akong umorder once worth 350 pesos. Medium size na siya. Worth it naman kasi masarap siya with noris na rin. Yung nori, yung black na seaweed wrap. So, pero naisip ko, bakit hindi na lang ako gumawa nito? Kasi since parang kayang-kaya naman siyang gawin and the ingredients are readily available from the supermarkets. Yun, so nagtry akong mamili ng mga ingredients which is I'm going to show you later. And then nagpatulong ako kay mama kasi si mama talaga ang chef dito sa bahay. And yun, gumawa na kami ng baked sushi. Watch the video guys and don't forget to like and subscribe. Bye! So here are the ingredients you need. First is carrots, spring onions, cucumber, pino, and crab sticks. Mix the ingredients thoroughly and then add mayonnaise. Inad ko lang dyan is lady's choice muna. And nilagyan ko din siya ng cream cheese. And then mix. Add the cheese. Ayaw malaglag? Okay, yan. After ma-mix yung ating mga ingredients, let's prepare the rice. So, yung rice natin is ordinary rice lang. Nag-add lang kami ng cane vinegar. After ma-mix, pinlace na namin siya sa foil na lalagyan para mamaya ibibake na lang natin siya. So, yan. So, dapat walang masyadong puwang and even siya. After that, we decided to place some nori in top of the rice. And, tsaka namin nilagay yung ingredients na minix natin kanina. Depende sa inyo kung gaano kakapal ang gusto nyong ilagay na ingredients, yung mixed ingredients kanina kasi it depends kung gaano kadami yung magagawa ninyo. After na, naglagay kami on top ng orange masago na binili ko here in Japanese store sa Antipolo for just 150 pesos, 50 grams na siya. So, yan siya. Once okay na siya, na-spread thoroughly yung masago on top, ipa-place na natin siya sa oven. So, set your oven into 180 degrees Fahrenheit for 10 to 15 minutes. So, here, ito yung lumabas na sa oven yung ating binik. And may sinasabi si mama, sabi niya, sa unang gawa mo, expensive, pero makakagawa ka ng mas madami. Nilagyan namin siya ng mayonnaise, and it's ready to eat na. Thank you for watching guys the video of how to make your own baked sushi. Sana may natutunan kayo and hopefully matry nyo siya sa mga bahay ninyo. Comment down if you have tried it. Pwede nyo pala siyang lagyan ng mangoes. Mas masarap siya kapag may mango. And then squid and shrimp. Syempre, mas masarap kung ang maki mo ay seafood. Suggestion lang naman yun. Kung hindi kayo pwede sa seafood, alam allergy, chicken, beef, or simply yung ganun na ginawa ko kanina, you will just be needing the crab sticks.
Nilagyan ko rin siya ng magaso, the small orange na bilog-bilog. In-order ko siya from a Japanese store here in Antipolo. And amazing kasi meron sila nun. Pricey kasi konti lang siya, 50 grams. Pero worth it naman, masarap. Yun. Thank you again. Next screen will be the ingredients I used and the prices. So, thank you and hope to see you sa mga next videos ko. Again, pa-subscribe guys. Thank you. Bye-bye.